Meron po ang hindi kong pepino, saka ito yung chicken and chicken ball. Saka ito po yung sausawan namin, suka with sibuyas, bawang, paminta, saka asin. Saka konting asukal. Sarap po talaga ng street food. Sobrang nabusog po ako. Sarap!
dila niya. Sarap! Sarap! Sabi na rin po. Sabi na rin po. Bali yun mga partner, sobrang lusog na ang nilagab. Thank you sa inyong panonood. Subscribe my channel and turn on notification bell para updated kayo sa next video namin gagawin. Salamat! Bye-bye!